Ipilex sa bahaging Binalonan, Pangasinan, malabo umanong mabuksan ngayong Semana Santa. May ulat si Alfie Tulagan. Nasa 66 kilometers na ang natatapos sa Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway na aabot ng 82 kilometers. Sa pamamagitan nito, mas mabilis na ang biyahe mula Maynila patungong norte. Sa paparating na Semana Santa, hindi maihahabol ang bahaging Binalonan para sa mga bakasyonista. We are hoping na sana umabot sana before the Holy Week, but realistically, for safety reasons, ma-check natin maigi yung mga tulay. Siguro we're looking at early April to have this open to the public already. Papatak sa 216 pesos ang toll fee mula Tarlac hanggang Urdaneta City. 3.48 pesos ang patak bawat kilometro. Sa mga biyaherong galing sa malalayong lugar at nais makarating sa pupuntahan ng mas mabilis, isang solusyon ang paggamit ng T-Flex. Di baling bumabayad ng toll gate basta mabilis. Sa bahaging Anao-Moncada toll area, wala pang masyadong dumadaang motorista. Pero kada araw, 15,000 na motorista ang dumadaan sa expressway mula Tarlac hanggang Urdaneta City. Kasado na rin ang lakbay alalay ng T-Flex katuwang ang iba't ibang organisasyon. Kung merong special weekend, like for example, a Holy Week or a long weekend, nagdo-double yan, even more than double. Manageable naman yon, very capable naman tayo sa areas. Alfie Tulagan, naghahatid ng Balitang Amyanan. Kaugnay ng balitang yan, nakatutok si Joan Ponsoy sa bahaging T-Flex sa Binalonan, Pangasinan. Jo, anong sitwasyon dyan? CJ, sa ngayon nga ay nagpapatupad na rin ng extension hours sa konstruksyon ng T-Flex dito sa bahaging Binalonan. Kung matatandaan natin, CJ, una nang natapos itong Section 1 sa bahaging Tarlac papuntang Carmen Rosales at Section 2 naman itong sa bahaging Carmen Rosales at Urdaneta City. Itong bahagi ng T-Flex na ginagawa ngayon dito sa Binalonan, ito yung Section 3A. Kasabay rin ang konstruksyon sa bahaging Pusurubyo. Ito naman yung Section 3B. Kanina, sa pakikipanayam natin sa tagapagsalita ng T-Flex na si Sir Tony Reyes sa pamamagitan ng telepono, ayon sa kanya ay nasa 90% naman ng tapos itong bahagi ng T-Flex sa Binalonan. Pero nagkakaproblema lang daw sa mahabang panahon para sa curing period ng pagsasaayos nga ng bahagi ng T-Flex dito sa Binalonan, kaya hindi pa pwedeng daanan ng mga motorista. Ayon sa kanya ay inaasahan na matatapos itong konstruksyon ng bahagi ng T-Flex dito sa Binalonan sa ikalawang linggo ng Abril, habang ito naman konstruksyon sa may bahaging Pusurubyo, itong Section 3B ay inaasahan na matatapos bago ang taong 2016. Sa Semana Santa, tanging bukas lamang sa mga motorista itong entrance at exit route sa bahaging Urdaneta at Carmen Rosales. Sa nalalapit rin na Semana Santa ay inaasahan na doble o triple pa itong bilang ng mga motorista na dadaan sa T-Flex. Sa regular daw na araw kasi, CJ, ay naitatala ng T-Flex, pamunuan ng T-Flex, ang 12,000 hanggang 15,000 na mga motorista na dumadaan dito sa kalsada ng T-Flex. Bukod nga sa kaligtasan sa biyahe ay payo rin nila sa mga motorista na sana'y agahan itong biyahe nang sa ganun nga ay hindi malate sa kanilang pupuntahan. Inaasahan na sa Miyerkules at sa Linggo ay talagang dagsa itong mga motorista na dadaan dito sa may bahaging Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway. Magtatalaga naman daw ang pamunuan ng T-Flex ng kanilang mga karagdagang personnel at magtatalaga rin sila ng mga ambulant tellers nang sa ganun nga ay mas mabilis rin itong pagsingil sa mga toll sa mga motorista. Yan muna ang latest sa Balik Sa'yo, CJ. Maraming salamat, Joan Ponsoy.